Ito yung tipong nayupi lang yung box sa mall tapos ayaw nang bili ng tao. Mahuli lang po kayo ng segundo, maaaring may makakuha na ng sapatos na gusto nyo. Mahina kasi yung nagmamay ng mga pambabae sa atin. Pinamimigay lang po namin to. Yan yung nakalagay sa kanya. Basahin nyo. Stepping on. May napansin lang akong bigla dito na parang kakaiba yung terminology ang ginamit. Itong insole na nandito sa aming budol wall, yan yung nakalagay sa kanya. Basahin nyo. Stepping on feeling. So parang nakatapa ka ng jackpot, yun yung ibig sabihin. Yun yung parang marketing statement. So ito yung laman niya. So, pinamimigay lang po namin to kapag walang insole yung nabili yung sapatos dito sa amin. Kami nang bahala sa insole kapag wala. Bago yung ibibigay namin. Okay naman yung quality. Hindi ganun kakapal. Pero kahit pa paano, maganda pa rin yung cushioning system niya. Yan ang kagandahan dito. Pwede nyo siyang ikat para sumakto sa gusto nyo nung size ng sapatos nyo. So, meron din kaming maliit niyan, merong malaki. Ang nakakatawa nga lang, yung marketing statement niya, stepping on. So kayo po pala pag nagla-live kami o umorder kayo, ito po yung mga additional items na pwede nyo mabili sa amin. Meron kaming dry bag, mga medyas, may mga knee pads din po kami yan sa taas. Meron din kami mga sintas, karamihan medyas. Tapos ito po, may mga Rexona na foot powder, 99 pesos lang po yan. Ito pala, pakita ko kung ano yung mga nanditong natira pa para sa ating 30% sale ngayong Thursday. Live din po kami. So ito yung aabangan nyo ng mga nakasale. Ito po yung mga natira ng ating recent arrival last Saturday. So nag-insert din kami ng mga mangilan-ngilang sapatos dyan since marami na din kasi yung nabawas. Kung mapapansin nyo, wala na dyan yung mga malakasang sapatos kasi paunahan po talaga pag yung arrival. So mahuli lang po kayo ng segundo, maaaring may makakuha na ng sapatos na gusto nyo nakalagay dyan. Halimbawa, yung Dragon Balls, dito yung nakalagay. Wala na siya. Within a few hours lang, wala na siya. The moment na pinost ko. Kasi limited release, napaka-rare ng sapatos na yun. Kahit ilang daang sako pa ang dumating na ukay shoes, bihira siyang lumabas. Kaya medyo mahal-mahal namin na i-out yung sapatos na yun. Kasi dapat nga, nandyan yun sa sa mga rare shoes natin . Pero yun, napili tayo kasi mahal yung offer. Kaya yun, nabili, nabaril. Ito po, yung mga natira, nandito pa rin yung size 17 and I think hindi na to mabibili kasi sobrang laki. Yung rarity ng taong gagamit ng ganitong size, napakabihira din. Siguro mga 6'5", 6'7", 6'8", malalibron size na yata to. Ito ay lalagay na lang natin to dyan sa mga collectibles natin. Yan, dyan ang bagsak nyan. So ito, nandito pa rin po sa 30% off yung ating Yeezy. Tapos karamihan po dyan mga basketball shoes talaga. Dito pa rin si Alex Caruso. Ito, mahal-mahal to yung Leaning Cloud natin na pink. Kasi napakaganda po ng kondisyon nito Parang ito yung tipong nayupi lang yung box sa mall tapos ayaw nang bili ng tao kasi nawala na yung box. Pero condition wise, wala pong depekto to. And original pa siya na Leaning. Mahal-mahal siya, 1.6. Size 11 po yan. Makukuha nyo na lang ng nasa 1,100. Ito rin po yung mga makikita nyo sa ilalive namin mamayang alas 6 ng gabi. Tignan nyo na lang po, baka may magustuhan kayo. Meron tayong pambabaeng SBO. Hindi ko napakita yan last time. Marami pa rin palang pambabaeng magaganda dito. Tingnan nyo to, nandito pa rin yung sakay natin. 999, baka nasa 600 na lang yan. Sakay natin 6.5 lang po. Pasensya na, medyo maliit yan, pambabae. Mahina kasi yung nagmamay ng mga pambabae sa atin So kayo po, pag nanonood kayo ng live namin, mag-request lang po kayo ng pambabae kasi nandito marami pa rin pong pambabae dyan na Vans and Converse. Tapos nandito mga running shoes. Yan, mga pambabae po yun. So ito, basketball shoes. Lahat po yan, naka 30% off. Lahat ng sapatos na po 30% off. Para marami na mabenta, may out natin ng mas maraming sapatos, mas maraming bago yung mailalagay natin. So ayan lang po, maraming salamat sa panonood. See you bukas sa 30% off sale natin at sa live namin ng 6 PM. Sa nagtatanong po, location namin is Naga City, Camarines Sur. Exact location is M. Castro Street sa loob ng Isarog Satellite Market. So yun, maraming pong salamat sa panonood.